Dalawang maghihiwalay ng mga pangangaral ang masayang isinagawa ng mga Adventista sa South Taguig District. Ang nasabing mga pangangaral ay magkasabay na ginanap sa loob ng 2 linggo sa mga barangay ng Bagong Tanyag at Western Bikutan Taguig, at sa panguna at biyaya ng Diyos ay tagumpay na umakay ng mga tao sa pagbabautismo. Si Don Gonzales para sa Balitang May Pag-asa. Tanyag Seventh-day Adventist Church at Adventist Bible Center Church ng South Taguig District sabay na nagsagawa ng 2 linggong pangangaral sa Barangay Bagong Tanyag at Barangay Western Bikutan Taguig na may temang Malusog at Masayang Pamilya. 2 iglesia mula sa distrito ng South Taguig ang nagsagawa ng pangangaral sa kani-kanilang barangay mula 2 hanggang 14 ng Hulyo. Pinangunahan ni Pastor Ray Benji Acab, ang District Pastor ng South Taguig, ang pag-ebanghelyo ng Tanyag Seventh-day Adventist Church, habang si Sister Emeline Rojas naman, ang ACS Vice President ng distrito, ang siyang nanguna sa Adventist Bible Center Church. Malaki talagang challenge pag mag-crusade ka outdoor at tag-ulan. Yung nangyari sa amin sa Banay, 2 weeks kami, pero may isang gabi doon na nahinto kami dahil binaha. Pero patuloy lang sa gawain ng Panginoon, masaya mga kapatiran, at ang nakakatuwa na nandun same audience pa rin, nadagdagan pa. Sa kabila po ng mga naranasan natin na hamon habang tayo nangaral, ay pinupuri pa rin natin ang Panginoon dahil naging matagumpay ang ating pangaral dito sa Prop 7. Kaya salamat dahil tayo po ay nakapagbinyag. Nitong Sabado, matapos ang nasabing pangangaral ng 2 iglesia, 11 individual ang tumanggap sa ating Panginoon bilang kanilang personal na tagapagligtas at napabautismuhan sa panguna ni Pastor Joselito Malabanan. Nakagagalak na sa kabila ng mga problemang naranasan ng pangangaral na ito, dulot ng malakas na ulan, ay naramdaman pa rin ng bawat isa ang pagpapala ng ating Panginoon. Dahil ipinagkaloob niyang magpatuloy ang gawain ng sagayong marami pang tao ang makabatid ng kanyang mabuting balita. Layuning maghatid ng balitang may pag-asa, ako po si Don Gonzales, nag-uulat para sa Hope Today and PUC News.